station. Nasaan man ako, isa lang ang radyo ko. Dahil more talaga dito sa ating paborito. Annyeonghaseyo! Musta na mo? Tara mo na. Ano man ang ginagawa, sino man ang iyong Kada Kupido. ang iyong barkada, sa ang sulok ng bansa. My only radio for life. You will never have to be alone. My only radio for life. You're the best thing that I ever know. Magbagong man ang ikot ng mundo. One thing that I know. You are my only radio. You are my only Annyeonghaseyo! radio for life. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ang mga putahe ni Manny ay hindi totoong putahe. Pero ang mga DJ aning programa, mga tinuod nga mandirigma. Ang mga putaheng inyong mapaminawan, dili tinuod o dili mapalit. Pero nagkuha og inspirasyon sa mga tinuod nga pagkaon. Luto nga dinalian, apan, kung matilawan, kalami ang imong matagamtaman. Quick and easy. Nakikili ka manok na isabong. Ay ana, ang putahe. Putahe Secret. ni Manny. 100 grams of wet flour. In the crispy fries, black olives, and just a pinch of salt. In the red beans, onion, oil, sugar, and celery. This is fantastic cooking show. Kini ang akong tugkaran. Good morning kapamilya, alas 6:57 na sa buntag. Kami po'y laging nandito sa inyo mga kamorkada. Buntag ito hapon, gabi kadlawon. Mayong buntag, Pilipinas, Miyerkules sa iyong kabuntagon. Ganito sa ito pagpanaguban, kinidang inyong kardo, kupido akong kauban, kinabuntaga mga kapamilya. Ang permente pong nasa inyo Ladies and gentlemen, pakpakan na to sa masipang pakpak. Mga kapamilya, please welcome Senator Manny Pacganern! Para sa'yo, ang loto na to. Para sa'yo, ang loto na to. Hindi ako sosoko, isisigaw ko sa mundo. Para sa'yo, ang loto na to. Tulad ko, may mga sakit din ako sa katawan. Sakit sa kumingking, sakit sa bugan. Usahay na iliso-liso sa akong liog. Kapoy na kay mo bangon, kay mura kung maputo lang akong lawas. So kadyato, may gamit ako og alakgan ifar times minikidupin. Ang omega painkiller. Sir Kat ang anay. Ay, may buntag mga igala, Senador, may buntag diha. Pasko Good na morning. gid kayo, no? Pasko na gid ang Ay, naku, maramdaman ko talaga ang Pasko. 91 kadlaw na lang, Senador, Pasko na. Ay, 91 na lang. Oo, 91 na 91 years to go na lang. Ay, 91 days pala. 91 days, Pasko na. Pasko na. Napakapaspas ng panahon. Ay, naku, maramdaman ko na, ano na. May mga ruling na ng mga bata. Ay, nana. Mamasko na. Sa balay gani nga, nanagin ni Hangyo. Cool, Oo. pwede may mamasko, cool. Oo, lain na ba ang mamasko karon no? Oh, pinana lang ko ka. Oo. Amang ko'y kwarta. Oh, may kwarta. Nabili mo na kapita ka O, dali. o, ya, o, Ay, ko na nga. Ay, pasensya na ka na iha, kay lahir may grilihiyon. Mga na yung pagsunod na bata ka lang. Pasko na naman. Okay, tuloy. Ay, excuse me, day. Lahir ba may relihiyon? Wala mo kung nasa mong relihiyon, gon. Wala yung mga rason sa mga... Di ba? Mga rason para dili makapangaruling ang mga bata. Kana. Di ba? Ang uban anak ay pasensya na. Bago lang yun bago lang yun napakagiro akong anak na kung gasto. Wala pa din yung rason. Di ba?
Pwede yan. Marami kayong pwede rason para hindi kayo makabayad sa mga ruling. Oh, lain ba yan yung mga ruling ka kardo, no? Pag matagaan ni mag-20, Ay. at tagagabi, sige mga ruling. Balik-balik kasi ng balay. Mao maling gahapon na nga ruling, oh. Dili, sir, oy. Dili man ako ang kauban. Balik-balik na ba yung kanta niya? Mali-mali pag Oh, lyrics. mali ang lyrics, di ba? O kanta-kanta pa, kaya ngayong Pasko, ang blessing ko'y kayo. Thank you, ang babarak ninyo. Basta, kung perminti ko na mamasko sa inyo ha dito, butangin lang kayo na, bawal mga ruling kay lahi may relihiyon. Bago na yung pinakadabis na, ibubutang mo dyan sa, talaga, doon sa may git. Sa git mo ibutang yan, bawal mga ruling, lahi may grilihiyon. Dili pwede mga ruling ang mga labi na mga silingan, tapos balik-balikan yung karuling yun. Uy, mga, pag makabalo sila nga dagko kag hinatagan. Ay, sos! Ang mga bata na magbalik-balik. Pero ting kapuya na sumol na kay mga dagway. Apoy mga bata nga gabuliskad lang ilong. Mga wala pa yung ligo mga ito dito. Tapos nga Nagayuban nga pagpatong yun sa 1, September 1. September last ko na. Nagkaruling na. Di ba? Lain ba jud kay mga kanta dili para sa una nga karang kompleto ba? Ang mauna nga ang tips na mo pag may mga ruling, kung muhatag mo pahuman na sa inyong pakanta. Kaya kung muhatag mo karang may Pasko na naman ay daradong mulakaw na yun. Wala na katong thank you. Mulakaw dito. Wala na. Wala namang mga tao ron eh. Wala na yung mga Wala na, di ba? Paghatag ni mo, pagtunol, daradong niya, dos lang. Mulakaw na yun. Wala nga, i-sure ko ninyo nga kung pakantahon magaling ninyo, kanang ipahuman po nila ang kanta. Ipahuman talaga. Kamu po mangantahay, pagpasalamat po sa naghatag po. Ang uban wala ang mga baga kignaw. Magkadawat gay kung kunwari 2 o 3 lang. Ay wala na ikuan, masayang daw yung kanta kung kanta ba sila. Thank you. Diretsog lakaw eh. Pagtunol nimo sa dos, wala na. Tingala ka na, rag kalitasan naman to. Pero natin naman sa wala senador kay nag-comment to Senator Manny nangaruling to mga bata doon sa balay ba? Ano ya? Siyempre silingan raman. Di siyempre ngaruling sila. Tapos anak ko nga di ko papasko kay lahi ko relihiyon. Ano ya? Nitubag tong isa ka bata. Nag-post mga kasi mong Facebook sir nga nidawat ni Christmas bonus. Maana din naman, mamatay ba ang bakakon, sir? Ay, dungo na, mo na lang dungo. Dawat na yung Christmas. Dapat yung ano nga, tinon ba na DJ Sweetheart? DJ Sweetheart, dali sa DJ Sweetheart. Nag-gisgot me ka ng mga nangaruling. Oo. DJ Sweetheart. Hindi daw sila magpasko. Ano naman? Nandito ba na yung mga religion nga di Oo, magpasko? dagan. Pero kung mo dawat mo sila Christmas bonus. Aside sa mudawa to Christmas bonus, mag-apil-apil pa magay Christmas party. Mo perform bagyan. Anak ko na yung mga ruling ngayon nga, ay di may pwede kay lahi may relihiyon. Ano naman na DJ Sweetheart? Asama natin, usay mamasulti ni mo na DJ Sweetheart. Ang tawag dyan ay pira-pira lang. Hindi na tayo maninood. Nang inahanlan din eh. Bitaw, kay siyempre, Diba? di man mo mapili kung asa ka ni trabaho, di ba? Tama. Yung tagal mga dawat lang. Dawat, bonus go. Di ba? May kanang imo nang gipangayo sa kumpanya nga gihatag mo na nimo. Yun. Rebellion man na siya. Pero usay lang kayo mo hangyo gina sila nga ay di ko maapil og Christmas party. Di ko maapil og mga yun ani, pero mudawat ko bonus. Kanya hulgaan man, di ka mapi-party, di ka mag-perform, di pagkay, wapag kay bonus. Mao na mapugos og perform. Sir, may buntag dia sir. Ay, good morning there kay Sir Francis. Mas kasi Sir. mo. Nami amo dia sir. Sir, nami bonus dia, sir. Christmas naman. Ano? Ako na ni. Na si Sir Francis. Sir, magkita na po to sa OBD ron, sir. Mag-abot rin yun dito. Kasi pinakauna ni abot diri siya. Ay, si Sir Francis.
Ay, hindi ron. Dili mo pwede mo lakaw. Alagi sa Kaya may schedule karong buntag. Tama na yung schedule. So walay Ayun walay palang laag buntag. karong adlaw. Walay vitamong claiming kanang adlaw no. May no kay si boss ay. Walay cleaning kay na. Maninoon. Alvin. Nga ang lubitaw. Walay claiming ron. Di ba nga sa OBD magsunod yun na. Ay, Ang kung bang first makabot si San Francis. Ang ikaduhag yun na. ay walay like ko Kapala kisa. Arman Alvin. Arman magsunod na sila ni Arman Almeriz dito. Di ba? Wala pinakauna. Pinakauna ko alam talaga magtigi na sila precinct tayo. Sa kon most punctual. Mas punctual na sa pag-OBD na. Dali-dali na lang puot dito kung napo di nakuha. Sige dito sa completed kid. Sender ito mga kapamilya. Up! Kini ang akong tugkara. Usa na to isaysay ato sang itimbaya og maayong buntag ang pinakagwapo diyang bossing ato sa Los Amigos. Oy! Bossing Hero Seba. Oy, nagpasalamat ako sa Diyos dahil kagahapon hindi lang ako medyo seryoso kasi si Sir Hero. Kaya hindi ako masyado sir. Huwag ka makalala sir. Oo, napakalami ng mga pantat nyo dyan sir. Napakadagko ng ulo ng pantat. Pagkaon ako, puro bukog. Alangan niya. Puro ulo. Alangan niya, kusog yung mga og pantat na mga taga-iboa. Pugsit ko lang napulo ka pantat. Ano ba ito? Dungan po tagtulo. Di po may tantong patay gutom, sir. Kaya mo nang ayaw pagbaso, sir. Nakaduaw kami dyan sa, sa pantatan ni Sir Hiroshima. Di ba? Kuya Kaayoh eh. Pag tilawgon ako sa first pantat, si Kuya Cardo, nagsturya-surya pa man dito. Pag paglingkod niya, awa ng pantat. Action siya basol. Paspas ko kag kamot. Alam mo na to si Ami Palir. Oo. Paglingkod, asa naman pa? Wala pa kong kakaon, ako pa nagbayad. Ang nagbayad, wa kakaon. Pas mo. Kaon na lang. Inom na lang gitaon siya o katong bukumilon. Naniod to lang siya bukumilon. Ay, lami kayo dito sila, lami abitaw? Ay, malami, Kuya Cardo. Malami talaga. Ilabi na. First time ko makatilaw nung pantat na yung... May crispy ahos. Oo. Ay, yung crispy ahos. Lami talaga. Yung isa yung may gata. Gata. Oo, pantat nga gisagpa o gata. May gata. Lami kayo na ilang kuhan diya. Ilang mga pantat diya. Samtang spikas bahin. Ato nang ihatag karong buntaga atong sender marag nindot ra ba Sa Vegas ba? Oo. Sa piyak. Mayong buntag Senador Manny Kuya Cardo og Manang Presi. Oo. Tawagan na lang ko ninyo sa pangalang Fred nga taga Tamugan District. Oy. Apan una ninyo basahon ang akong istorya diya sa inyong kini nga akong tugkaran palihog una ko sa pagtukar sa awit nga tulak ng bibig, kabig ng dibdib. Ay, maganda ang kanta yan. Paminaw sa nato gamay ha. Ang singer sino yan? Si Lilit. Si Lilit. Lilit mo ni si Egson ni Lucy. Taga-shrine. Taga-shrine ba na yung singer ani? Si Lilit. Giname, kanta na Lit. Gaya po Sige Lit, kaya favorite ba na mo Lit? Oy. Oy. Pagkaganda ng busis. Dito sa so chorus na be. Sa chorus Lilit. Malapit na. Nang dibdib. Ay. Tulak ng bibig, kabig ng dibdib. Paano yan pag walang dibdib? Walang kabig. Senador Manny, mayong buntag, again, o Kuya Cardo. Ang akong problema, manggod, Senador Manny, kining dughan sa akong asawa. Kining dughan sa akong asawa nga oversize kayo. Oy! Kung mag-side view nga akong asawa, Senador, mura ginigligid sa bunggo.
lagi kadako. Kay oversize kayo, Senador. Uy, bakla siya. Bugat na daw kayo. Usahay. Hikta na niya nagpisi. Ano din mo uyog. Ini magatod siya baktas sa akong anak padong sa school. Ay, kasi hindi ka mo muna papasok sa school. KYPC. Ay, piti. Pasig mahagbong. Senador, ipasumbag na ng anak ko ni Nemo rin mo hiyos. Tala, ipasumbag ba nga, pwede man ipakumot. Ang problema magod karon, Senador. Akong asawa na problema ning iyang oversize nga dughan. Oh. Ana pa siya kung pwede pa lang daw ni i-share it sa mga plat. Sigurado, blockbuster ang pila. Hagbay na daw niya ning gibuhat o gipasa. Oy. Labi na kitong mga nanginahanglan. Daghan nang inahanglan kaya Cardo. Ay, mga agi kag Claveria, San Pedro. Sus daghan kay murag tabla galakaw. Ang likod ng katubangan, maumaura. Nang, masabi natin dyan sa liter cinder. Ay, naku, ano yan? Isa lang Blessing. pwedeng pasahan niya, Senador. Si ano? Si Lapmaris. Si Lameh. Si Arms. Si Arms, talawa, mura nagtagtaran og naong. Lapad pa dyan kay lawas. Si Lameh pwede dyan. Oo, kasi si Lameh, pag magakos ko kay Lameh, sumagradyo kong gagakos o kuan, oy, kanabit ang lawanit. Lameh, pwede ka mapila, i-share it na ko I-share it asawa yan. ni kuan. Oo, Asawa ni... sigurado ko. Nga, si Fred, nga taga-tamugan. Asawa ni Fred, pag magpalinya yan, sigurado blockbuster yan. Dagan, manglinya dyan, sila Yaya Uzawa. Pwede pa na din pila si asawa. Pwede pa. Si Edith. Si Esther Alquilaw. Si Esther Alquilaw. Oo, si Eden Hamilya. Yan. Yung mga lawas kay may nipis ka iba, murag isa lang katayhop, murag mapalid na. Pwede dyan. Pwede dyan. Pwede dyan si Pwede pasahan. Papasahan si Mami Melody. Pwede dyan. Amot na si Philip Idris kung dawat mo siya si Philip, mudawat na si Philip Idris. Dawag kong naong ano. Manghubagay kay naong. Si Juan, pag-ipasa ni kang Junjun Bargaso. Si Junjun Bargaso? Ay, ayaw na. Hubag na magnaong daan. Pwede yan kay Langlang dyan sa Mangkiruhan. Pwede. Oo, yung kauban ni Biwings dyan sa Mangkiruhan sa Daigon. Si Langlang kay tanawan nipis kay Glawas. Gatugsoy lang ang agi. Nakawaon, sus Mariusip. Kailangan kay nabutang agdughan na si Langlang. Ayaw lang ipasa kang may iklan. Ay, ayaw kay may. Ibasig mo buto. Ayaw ipasa ka may iklan. Ayaw. Kaya bisag mo expose. Mo expose mo basig mo. Ayaw lang ipasa kay basig mo burot pag ayaw mo lupad siya. Mahimo siyang kuan. Bisag whistle bomb. Layo kayong Pasko mo pabuto na ta. Marami yan si Normilita. Pwede dyan si Chay Bantilan. Pero dili sa dughan ibutang kay Chay. Ayaw kay Chay Bantilan kung mag side view di na kinahanglan. Di na kinahanglan. Kaya wala nagbunggo. Ano bang lipat bahay? Nagpayaw tayo betog nilahat ang magaganda isasaktan ka lang. Ano dyan ito? Ano dyan? End of the world again. Ama ko yung kanya sa comedy dito. Lalalang ko ni Sumpay. Grabe, end of the world na kaya. Hi, good morning ulit sa
Convenience na diba? Yan na. Pero gusto ko yan si Chay. Ay, oo. Babe, huwag kang magagalit, babe, ha? Sa makita, may Oo. magkakos din ang ako. Siyempre. Nanapuning tirador na ko ba? Gakos na yun, Chay. Kaya mura ko siya kagakos og tinibir ko. Ayaw lang ipaduli ang naong. Nagpadugog mo ko na si Chay. Naon sa? Single man ko siya. Single si Chay? Ay, single Uy, na. naku, nga nung na single man ka, Chay, uy. Kamu na yung kanta, oh. Bibi kang baka. Kabayo na yung bibi na ron. Buak ng baga sa itlog na ron. Gawas ko ng piso na ron. Bibi ka ba? Pero malingaw ako dyan kay Chay. Walang kimi-kimi ba, walang problema. Di lahat daw ng magaganda yung Andiyan, ana mo dyan dito. Di lahat. Andiyan, siyempre, ang mga pusod, ang budlot ang pusod. Nang gawas ang iyang tinai. Yaw na po to niya. Yaw na mo, PM na po to, kuya. Yagaan lagi ko ni mo, ya. Alam nga, yagaon mo kagnaw. I love you, Chay. Ay, nako, ang problematic. Hapit na, Chay. Hapit na mamugna ang teleserye nga. Ay, may bagong Binahan ni mo, Chay, no? Sa Once Upon a Time. Sa'y title ato? Kuhan, kining Combat. Bumalik to. Bumalik to teleserye. Natagampal ka itong mga paniki. Ang tagda, say kanta, Bibi Kambat. Nanay Timsong. 1, 2, 3. Okay, go. Go. Maunod. Bibi Kambat. Mao na ang iyang palabason. Ayan, ay mga taga BMCDC Kalinaan. Grabing pangatawa. Ay, ang mga taga Maa City Jail, Kuya Cardo. Ay, salamat po. Namiminaw sa atin at saka mga kakusa. Ay. Okay, mag-alala, makalabas din kayo dyan. Dapat tarungan ninyo inyong Tarungan ninyo ang performance. good manners and right conduct. Ayaw mo pangunay sa inyong kaubang pinito niya. Maluoy mo na. At saka sa mga always maminaw dyan sa may SPMC, Kuya Cardo. Ay, salamat Marami dyan sa may lingap. Ay. MOR pala yan sila. Salamat kayo thank you. mega food nga si LJ Artista sa iyang pastilan karami. Uy, pastilang kalami. Mayang buntag ya Jayog, salamat. Alas 7:18 na mo balik mi taon para sa mga gupload sa kinabuhi. Version 3.0 level up. ABS-CBN for life. Di na yun malalis! Grabe natin! Panayon ang paglanog-lanog sa atong kakusog! Kay matod pa sa pinakalabas, pinakaulahi nga nagbagang resulta sa survey nila! Mikulang #1 music station sa KBP RRC Qatar Media Radio Survey. Ang MOR 101.1 #1 music station. MOR 101.1 more now. #1 music station. Music station. #1 music station. #1 music station. Ay tumudana. O tumudana. O tumudana. 1, 2, 3, go. Daghang salamat sa imong pinaskuhan. Daghang salamat. MOR ang #1. Kaya bagad ka Ito kabarkada, daghan kaayong salamat for making MOR your one and only #1 music station. MOR 101.1 more now. MOR. This song